We're here in Manila. We're just killing 1 hour before we have to do an errand. Say hello. Hello. We're just walking around in the Newport Mall. Naabot mi diri kay naapa man mi 1 hour before check-in. Anya kaning lugar, pites kaayo kay across ramang ko ni siya sa international airport sa naiya. Napachoy ka ng runway, mura siyang overpass ba na connecting the airport to Newport. So, dali ra jud kay siya. Or, magtaksi lang kag mga 5 minutes na siguro. I think it only cost you 150 pesos. Actually, niabot mi og Holy Week. So, I think Holy Friday ni siya. Tapos, wala mi naka-realize na abi na magwa pa nag-open ang mga shops kay early pa. Sus, kina-realize na mo at the end na Friday, Holy Friday man di ay, so close to di ay ang mga restaurants ug shops. So, ako na lang ni siyang lakaw-lakaw akong happy kay first time man po niya di ari. Niya ang nakachad diri sa Resorts World kanina or time, kina siya digital na mga paintings and artworks bitaw. Like kanina nakakita mo Jack and the Beanstalk, then kani siya kay painting ni Van Gogh. So animation siya ba na nag-portray siya in a fun way or in a creative way. So nag-move ang images. Anya siya kani di ari kay Jack and the Beanstalk na ni siya. O diba, dili lang siya katong boring na painting lang. Parang murag animated siya. So medyo cute pa siya tanawon. Unya kaniya chada yun din siya. I really love this one. Kasi naga-move, tapos I love the colors bitaw. Cute ko ayo. Unya, kanilaging wala mi kabalo na close man din siya na restaurant kay Friday. Nagtanatan ako kung pwede ba mi mamalik. Unya, cute-cute pa ning di ari ng mga kuan mga vegetation sa wall ba, very nice. Nya, kani siya kay mga Roman na mga paintings or artworks na animated na in a funny way jud siya. Kanipod siya ay kay funny kaayo tanaw tutok ra jud ko aning ikapila kay creative kaayo niya. Ma-amaze ko sa aning mga tao na creative bitaw kaayo hunahuna og unsa man na nila pag-come up aning mga ingani na mga designs niya. Ang kaning highlight ani kay kani jud si Mona Lisa ay kay katawanan kay animated si Mona Lisa. Murag nani siya song tapos nagsayaw siya, mura ba siya TikTok. Lingaw kay kunya, sige ra jud tanaw. Bye, salamat kaayo. See you sunod. Bye.